Mahal, Oh, kunyari, hihiramin ako sa'yo ng isang araw. Bibigyan ka ng 1 million pesos. Papayag ka ba? 1 million pesos? Oo. Ibabalik ka rin kinabukasan. Baba. Hindi ako papayag. Talaga? Oo naman. Yung pera na yan, madali lang kitain yan. Kayang-kaya kong kitain yan. Kung hindi ka siguro ibabalik, pwede. Oh, saan ka pupunta? Mamamalengke? Mamamalengke ka, ganyan ang suot mo? Kita na yung panty mo? Ang daming tao doon. Hindi ka nahihiya. Ay, naku na to. O ayan, iwanan na at para hindi makita. Oh, bait ka na naman nakasimangot. Ba't mo naman kasi binunot agad? Hindi pa nga ako tapos. Ubus na ako eh, ba't di ko bubunutin? Nakakainis ka naman eh. Sana pinatapos mo man lang ako bago mo binunot. Charger ko to eh. Asa yung charger mo?